Tapos ng work, merienda time ulit. At ayan, kape-kape. Okay na. Konti na lang at matatapos na ang ating tile. So, continuation lang lahat. Yung ating rear elevation. Ayan, gumaganda na. Nagmumukha ng likod. Ayan yung ating pinto na pinakopya ng bahagya sa ating front door. Hindi gayang-gaya pero similar naman ng konti. May pagkakahawig. So, yun. Yung ating view, ganun pa rin. Ang ating sapa.